Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kung bakit ng linya, i-connecta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. We're going up, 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 it's our moment. You know, together we're glowing. Gonna be golden. Oh, up, up, ayan. So, ayan nga, let's make this moment golden. Ano? So, dahil golden ay dahil mag-aaral tayo ng shortcuts. Okay? So, pag-aaralan natin yung shortcut ng square roots. Before you proceed with this video, ay pwede kang mag-refer muna sa previous video natin about square roots. So, itinuro natin dun yung proper way how to solve for square roots and how to estimate yung square root ng non-perfect square numbers. Pero ngayon, para mas madali tayong makapag-solve, tuturuan ko kayo ng shortcut. Paano mas madaling makapaghanap ng square root ng perfect square number at mag-estimate ng non-perfect square numbers. Okay? So, dun muna tayo sa perfect square numbers. Yan. So, paano natin isa-solve itong mga ito? So, nakalagay dyan, find the principal root of the following. So, again, yung ating mga previous na itinuro is pwede tayo mag-memorization, pwede tayo mag-guess and check, and if hindi natin kaya yung dalawang yon, pwede tayong gumamit ng factor tree or continuous division, also called as the prime factorization. Ngayon, may isa tayong technique na gagawin. Paano natin ito masasolve kung hindi natin siya memorized, hindi tayo mag-guess and check, at ayaw natin gamitin yung prime factorization? Yan. So, una is, alamin muna natin yung units place, kung saan siya magsisimulang number. And ang units place, syempre, nagre-range lang yan sa 0 to 9. Of course, magiging 0 lang yung units place pagka sa given natin, 0 yung dulo. In this case, 225 hindi 0 yung dulo, ito yung pattern na pwede nating gamitin. So, kung ang dulo niya ay 1, of course, pag ni-squared yun, 1 pa rin ang dulo. So, makikita nyo diyan, ang pattern na ating sinusunod ay 1, 4, 9, 6, 5, 6, 9, 4, 1. Para saan itong pattern na ito? So, gawin natin. Yung 225, sa step 1, nakikita natin yung dulo niya is 5, which is ito yon. Okay, nasa 25 yung dulo na yon. Ngayon, dahil nasa 25 siya, ano ba ang square root ng 25? 5. Which means, from this, alam natin yung units place niya ay 5. Ganun lang ang step 1. Step 2, hahanapin natin yung other digits niya, yung tenths place, yung hundreds place, yung thousands place, if there is any. Okay? So, ngayon, paano natin ginagawa yon? So, since this is square root, ito yung ating 225. Lagi, yung dalawang first digits, hindi natin isasali. Hindi na siya kasali, cross out na siya. So, ang natira lang dito is yung 2. Now, anong kailangan natin gawin dito sa natirang number na ito? Hahanapin natin kung ano yung perfect square na pinakamalapit sa 2 pero dapat lower than 2. Okay? So,
So, alam natin ang mga perfect square ay naandito. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, at 81. So, kung 2 lang siya, ang pinakamalapit na perfect square before 2 ay 1. So, the perfect square number right before 2 is 1. So, alam na natin na 1 yung perfect square right before 2. Para mahanap natin yung other digit, i-square root lang natin yung perfect square number right before 2. So, ang square root ng 1 is 1. Which means the other digit is 1. So, nakuha na natin ang square root pala ng 225 by 15. Okay? Ganun lang. Shortcut natin yan. So, ang pinakamahalaga sa shortcut na to, meron ka nitong pattern na ito. Gawin natin sa number 2, isa pa. So, makikita natin dito, 441 ang ating given. So, yung pinakadulong number niya is 1. Kung 1 yung pinakadulong number, ano yung mga possible na maging units place ng 441? So, pwede siyang maging 1 or maging 9. Kasi 1 times 1 ay 1 at 9 times 9 ay 81. So, ibig sabihin dito, may dalawang choices tayo sa units place. It's either 1 or 9. Alin man dyan sa dalawang yan. Mamaya natin makikita kung sino sa dalawang yan ang tama. So, basta alam na natin sa step 1, either 1 or 9 ang units place dahil ito yung possible na lumabas ang 1 pag in-square natin ang mga digits. Step 2 tayo. So, now, let's identify the other digits. So, hahanapin natin yung tens place, hundreds place kung meron, thousands place kung meron din. Para magawa yon, yung 441, yung dalawang unang number, cross out. Hindi siya kasali. Ang kasali lang ay yung mga sumunod doon, which is in this case 4 na lang. So again, 4, ano yung perfect square na malapit sa 4? Alam natin ang 4 ay saktong perfect square. Ibig sabihin ay hindi na natin nahanapin yung before. Kung siya ay perfect square number, siya na yon. Ang kailangan natin gawin para mahanap yung other digits ay i-square root ito. Ano bang square root ng 4? Yung natirang yon? 2, which means the other digit is 2. So, may dalawa lang tayong choices dito. Is 21 or 29? Paano natin malalaman alin doon yung tamang sagot? Pwede tayong magmano-mano. You multiply 21 times 21 and then you multiply 29 times 29. Kung sino ang maglalabas ng sagot na 441, siya yung sagot. Okay? Pwede rin naman natin itong gawin. So, since yung ating nakuhang other digit ay 2, i-multiply lamang natin yon sa kasunod niyang number. So, the other digit is 2. Ang kasunod ay 3, which means we multiply 2 times 3. Ang sagot ay 6. And the condition is this. Pag yung nakabox nating number, yung 4, mas maliit kaysa sa product na nakuha, which is 6, yung smaller choice ang pipiliin, 21. Pag yung nakabox na number ay mas malaki or kapantay nung nakuha nating product, yung bigger choice ang pipiliin. In this case, ang box ay 4. Ang nakuha nating product is 6. Siya ay mas maliit doon sa nakuhang product, which means ang tamang sagot dito ay itong smaller one, 21. And if you check that, 21 times 21, ang lalabas ay 441. Ganon ang shortcut ng square root kung ito ay perfect square. Isa pa, try natin sa 4 digits, 1,296. Okay, so again, tingnan lang natin yung dulo. Kailan possible mag-appear ang 6? So, possible siya mag-appear kung ang last number ng ating square root ay 4 or 6. Which means dalawa din ang choices natin dito. Either 4 or 6 ang ating units place. Then, step 2 is hanapin na natin yung other digits. Again, sa 1,296, hindi natin isasali yung first 2 digits, yung 9 at 6. Cancelled out ang first 2 digits. Which means magbe-base tayo sa pagkuha ng sagot sa step 2 doon sa natirang 12. Yan. So, ang tanong dyan is, ano yung perfect square number before 12?
Kasi ang 12 hindi siya perfect square, kaya kailangan nating hanapin yung before. So, ang perfect square number before 12 ay 9. Therefore, we can say that the perfect square number right before 12 is 9. Kukunin natin yung square root noong perfect square number right before 12, which is 3. Okay, the square root of 9 is 3. Kaya alam natin ang other digit ay 3. So, may dalawa lang tayong choices. 34 or 36. So, again, pwede kang mag-manual. 34 times 34 and 36 times 36. Pero kung medyo time-consuming yon, ganito na lang ang gawin natin. So, the other digit is 3. I-multiply natin sa kasunod niyang number. So, 4 ang kasunod ng 3. 3 times 4 is 12. The condition again, pag yung naka-box, 12 yon, ay mas maliit sa naging product, smaller choice ang pipiliin natin. Pag yun namang naka-box, ay mas malaki or kapantay ng ating nakuhang product, yung bigger choice ang pipiliin natin. Dito ang nakabox ay 12. Tapos, ang nakuha nating product ay 12 also. So, pantay sila, kaya yung bigger choice ang ating pipiliin, which is 36. At para makita natin kung nakuha mo kung paano mag-solve gamit itong shortcut na ating tinuturo, try mo ngang sagutan itong tatlong ito using that step. So, pwede mong i-pause or i-playback itong video sa step-by-step procedure para maging guide. And titingnan natin kung tama ang sagot mo after mo makuha yung tatlong sagot. Okay? Pwede mo rin namang i-pause itong video na to. So, you may now start answering. Okay. So, ayan. Welcome back. And let's see. Nakuha mo ba yung tamang sagot? 676. So, again, ito yung ating pattern. Okay, 1 to 9. Now, yung 676, kailan possible lumabas yung 6 na units digit? Of course, pagka ang dulo mo ay either 4 or 6. Which means, ang units place natin is either 4 or 6 lang. Ayun ang ating step 1. Gawin natin ang step 2. Alamin natin yung other digits pa. So, i-cross out natin yung first 2, hindi sila kasali. So, yung natira, yun lang yung kasali. In this case, 6 lang yung kasali. Ngayon, ang tanong is, perfect square ba yung 6? Hindi. So, dahil hindi, ano yung number na perfect square before 6? Yung pinakamalapit sa kanya. Which is, in this case, ay 4. The perfect square number right before 6 is 4. Kaya para mahanap natin yung other digits, i-square root mo yung 4. Ang square root ng 4 ay 2. Therefore, may dalawa tayong choices. Ang tamang sagot ba ay 24 or 26? Pwede mong manumanuhin ang multiply. Pero kung ayaw mo, let's do this technique. Since yung ating other digit ay 2, i-multiply natin siya sa kasunod, which is 3. So, 2 times 3 will give us 6. And the condition is, pag yung nakabox na number, mas maliit, yung smaller choice ang pipiliin. Pag yung nakabox na number ay kapantay or mas malaki, yung bigger choice ang pipiliin. In this case, ang nakabox ay 6. Ang naging product ay 6 din, pantay. The bigger one ang tamang sagot. Which means, the square root of 676 is 26. Yan, nakuha mo? Good. So, tingnan natin itong kasunod. 1,225. Ano kaya ang square root nito? So, without using the guess and check, without memorization, and kung ayaw mong gumamit ng prime factorization, let's do this one. So, 1,225, ang dulong number niya ay 5. Kailan lalabas yon? Of course, lumalabas lang yon pag 5 ang units digit. Kaya, ang units place natin dito ay 5. Then, hanapin natin yung other digits. So, from there, cross out natin yung first 2 numbers. So, ang naiwan ay 12. Ang 12 ay hindi rin perfect square. So, ano yung perfect square number right before 12? Iyon ay
9. At dahil 9 ang perfect square right before 12, kunin natin yung square root. So, ang square root ng 9 ay 3. And since ang units place natin wala namang choices, nakuha agad natin yung sagot. The square root of 1,225 is 35. O, di ba mas mabilis pag ito yung ating ginagamit? So, pwede nyo tong gamitin. Okay? Ito ang ating secret ninjutsu. Ayan. So, pang atin-atin lang to, ano? So, kung hindi nanonood yung iba, kawawa. Okay. So, tingnan natin yung kasunod. Yan, medyo challenging to. Napakalaki nito. Siguradong hindi mo to memorize. Or kung memorize mo na, ay very few percentage lang sa inyo ang makaka-memorize hanggang dito. And, ang hirap din itong gamitan ng guess and check. At the same time, napakahirap din itong gamitan ng prime factorization. So, gamitin natin yung shortcut para mas mabilis. So, we have 97,344. So, step 1, units digit muna tayo. Kailan possible mag-appear ang 4? Pag ang dulo niya ay 2 or pag ang dulo niya ay 8. So, sa units place, may dalawang choices tayo. Either 2 or 8. We're done with step 1, units place. Step 2, alamin natin yung other digits na kasama niya. So, para malaman yon, cross out yung first two numbers, 4 at 4. Ang naiwan ay 973. So, ito medyo malaki na rin, ano? So, pero at least, dito, pwede kang mag-guess and check, mas mabilis mo siyang mahahanap. Or mag-prime factorization, mas mabilis mo siyang mahahanap kaysa directly i-guess and check or i-prime factor mo yung 97344. Napakalaki. So, ito, 973 lang. Mas maliit, mas mabilis. So, pagka nag-guess and check tayo, alam kasi natin na ang 30 times 30 ay 900, di ba? So, nasa 30-ish ang sagot dito. Now, the perfect square number right before 973 is 961. Kunin mo yung square root ng 961. 31. Kaya ang other digits natin dito ay 31. Yan. O, di ba mas mabilis? Kasi mas maliit na yung i-guess and check natin. 973 na lang. So, sa 30 nga, nakuha na agad natin 900 yon. So, malapit siya doon. I-try ko yung 31. Lumabas, 961. Pagka tinry ko yung 32, 1,024 yon. So, yung mas malapit sa 973 before the 973 is yung 961. Kaya ang other digit ay yung square root noon. Ang square root ng 961 ay 31. Kaya ang choices natin is 31 plus yung units place na 2 or yung units place na 8. So, the square root of this number is either 312 or 318. Paano natin malalaman alin dun sa dalawa? So, ito medyo malaki pag minano-mano natin. 312 times itself, 318 times itself, masyadong time-consuming. Ituloy natin yung shortcut. So, 31 times yung kasunod niyang number, which is 32. 31 times 32 is 992. So, the condition, yung box number ba ay mas maliit o mas malaki o kapantay? Pag mas maliit yung naka-box na 973, ibig sabihin, ang pipiliin natin ay yung mas maliit sa choices. Pag mas malaki or kapantay yung naka-box na 973, ang pipiliin natin ay yung mas malaki doon sa dalawang choices. Ang 973 ay mas maliit sa 992. Therefore, ang tamang square root niya ay 312. Kahit i-check nyo pa sa calculator, tama yan. The square root of 97,344 is 312. At iyan ang shortcut sa pagkuha ng square root ng mga perfect square numbers. Ngayon naman, may isa pa akong shortcut na ituturo sa inyo. Paano tayo mag-e-estimate ng non-perfect square numbers kung hinahanap ang square root nito. Halimbawa, hanapin natin ang square root ng mga to sa nearest tens. Nako, ang hirap noon, di ba? Kung makikita nyo sa previous video natin about estimating square root of a non-perfect square number, ay ang daming step. Dalawang step lang siya pero napakaraming ginagawa kasi
nag-guess and check tayo ng paulit-ulit tapos hinahanap natin alin yung closer doon. Pag nakita natin yung closer, makikita natin yung estimated square roots ng given. Ngayon, ito yung shortcut. Mas madali itong gawin. Pero then again, kung mas kampante kang gamitin yung normal method natin, pwede naman. Pero kung gusto mong gamitin tong shortcut, why not, diba? Mas mabilis pa. So, itong square root of 18, pag kinalculator nyo is, ang lalabas na sagot sa calculator ay 4.2426 and many more numbers. Unlimited yan kasi irrational. Pero since nearest tens lang, round off sa 1 decimal place, 4.2. Sa previous video natin, ang naging sagot dito ay 4.2 din, approximately. Ngayon, let's use the shortcut kung 4.2 pa rin naman yung lalabas as a proof na gumagana tong shortcut na to. So, anong ginagawa natin? We have square root of 18. Ang step 1 natin dito is hahanapin natin yung mga perfect square number right before and right after the given. So, sa square root of 18, before is square root of 16 kasi yung 16 ay perfect square. May sagot, 4. Sa after niya, square root of 25 kasi ang sagot niya ay 5. So, alam natin, between 4 and 5, ang square root of 18. Next, kunin natin yung whole number part muna ng sagot. Sa whole number part, titingin ka lang dun sa lower boundary niya. Square root of 16 is 4. Then, magpa-plus ka lang ng decimal kung ano yung makukuha nating ipampa-plus sa step 3. So again, square root of 16 kasi yung lower boundary. Kinuha natin yung square root which is 4. So meron na tayong 4 as a whole number. Kukunin na lang natin yung decimal part sa step 3. Paano natin kinukuha? Ito yung dito nakaunti. Pero madali lang naman. Una, isusubtract lang natin yung given sa lower boundary. So 18 minus 16. Ang sagot ay 2. Sunod na gagawin para makuha yung decimal, yung upper boundary minus the lower boundary. 25 minus 16, which is 9. O ganun lang. Given minus lower, upper minus lower. Yung dalawa nating nakuhang sagot, 2 and 9, i-divide lang natin. 2 divided by 9. So, dito ka lang medyo mahihirapan, pero since napag-aralan na natin how to divide na may sagot na decimal, I'm sure kayang-kaya mo to. And kung nalilito ka, pwede mong balikan yung video natin about operations on our decimals. Plus, minus, times, and especially dividing decimals. Para mas maalala mo kung paano to ginagawa. So, when we divide 2 and 9, ang lalabas na sagot is repeating number, 0.2222222, walang katapusan na 2. Since ano lang naman tayo nag-estimate, ay kunin lang natin yung 1 decimal place. So, rounding off to 1 decimal place, that is 0.2. Therefore, ang ipa-plus mo sa 4 ay 0.2. 4 plus 0.2 is equivalent to 4.2. Which means, square root of 18 is approximately equal to 4.2. Again, hindi siya exactly equal sa 4.2. Nag-round off tayo, nag-estimate tayo. So, ang square root of 18 ay approximately equal sa 4.2. O, diba? Mas mabilis pag ginamit itong shortcut. Try natin sa kasunod. Square root of 115. So, pag kinalculate mo yan, ang lalabas ay 10.7238 and so on, round off sa nearest tenths. So that is 10.7. Sa ating previous video, ang nakuha nating sagot dito ay approximately equal to 10.7 also. Now, let's try the shortcut. So I have square root of 115. Ano yung perfect square number before that? Edi square root of 100. Kasi 10 yon ang sagot. After that, ano naman yon? Yung 121, which is 11. So we now know that the square root of 115 is in between 10 and 11. Now, kunin natin yung whole number at mag-base tayo sa lower boundary, yung square root of 100, which is 10. Therefore, we can say that the answer to this is 10 plus something.
kung ano man yung something na yon, decimal part. Para makuha yung decimal part, given minus lower boundary. So 115 minus 100, that is 15. Then upper boundary minus lower boundary is 121 minus 100, that's 21. And itong dalawang nakuha nating sagot, madali na to. I-divide lang natin. So that is 15 divided by 21. 15 divided by 21 is 0.2714 and so on. Since kailangan lang naman natin ay 1 decimal place, round off natin siya sa 1 decimal place, 0.7. Which means, yung 0.7 ang ating i-add sa 10. 10 plus 0.7, that is 10.7. Therefore, square root of 115 is approximately equal to 10.7. So far, 2 out of 2. Tama yung ating mga nakukuhang sagot gamit ang shortcut na yun. Okay, so ano pang inaantay natin, ano? Gamitin mo na! Okay, tingnan natin sa 200. Square root of 200. So pagka nag-compute tayo sa calculator, ang lalabas doon ay 14.1421 and so on. Since 1 decimal place ang kailangan, rounded off to 1 decimal place, that's 14.1. Sa previous video, ang nakuha din nating sagot dito ay approximately equal to 14.1. Pero let's try this shortcut kung effective pa rin. I have square root of 200. Ano yung number na perfect square before 200? So that is 196. So square root of 196. And after that is 225. So square root of 225. Kunin natin yung whole number gamit yung lower boundary. The square root of 196 is 14 plus blank. So yung decimal part. Okay? So paano natin makuha yung decimal part sa step 3? Given minus lower boundary. So 200 minus 196, that is 4. And then upper minus lower boundary. 225 minus 196, that is 29. And 4 divided by 29, it will give us 0.137 and so on. Since kailangan lang naman natin itong i-round up sa nearest tenths, eh di ibig sabihin, 1 decimal place lang siya, which is 0.1. Therefore, ang i-add natin sa 14 ay 0.1. 14 plus 0.1 is 14.1. Which means, ang square root pala ng 200 ay approximately equal to 14.1. 3 out of 3. This shortcut is working well. Okay, so tingnan natin, i-practice mo tong shortcut na to gamit itong dalawang tanong na ito. So hanapin mo yung square root of 40 at hanapin mo yung square root of 360. Of course, pwede kang magbalik nitong video para masundan yung step by step. Okay, so practice that. And pagtapos ka na, balik ka lang sa portion na to ng video and let's see kung tama ang sagot mo. Okay, you may now start answering. Go! We're going up, up, up. It's our moment. Okay, mukhang tapos ka na. So, tingnan natin kung tama ang iyong sagot. So, again, square root of 40. Pagka kinalculator mo yan, that is 6.3245 and so on, or simply approximately equal to 6.3. Sa previous video, 6.3 din yung nakuha nating approximation ito. So, gamitin natin yung shortcut. I have square root of 40. Ang perfect square before that is 36. So, square root of 36. Ang perfect square after that is 49. So, square root of 49. Then, sa whole number part, kunin natin yung square root ng lower boundary na 36, which is 6. So, it is something na 6 plus decimals. Para makuha yung decimal part, given minus lower. 40 minus 36. 4 ang sagot. And then upper minus lower. 49 minus 36, 13. And lastly, ang gagawin mo lang dyan, divide 14 and 13. Pag kinalculator mo yan, or kahit isolve mo yan ng mano-mano, ang lalabas is 0.307 something.
round off sa 1 decimal place is 0.3. Which means, ang ipa-plus natin dun sa 6 ay 0.3. And 6 plus 0.3 is 6.3. Ang square root of 40 ay approximately equal to 6.3. And that's it. Di ba? Tama pa rin ang ating nakukuha. How about 360? So, same thing. Sa calculator, pag kinuha mo yung saktong square root ng 360, it's 18.9736 and so on. Napakarami. So, pagka ni-round off natin to sa 1 decimal place, since 9 yon, ang kasunod niya ay 7, magpa-plus 1 tayo. So, 9 plus 1 is 10. So, dahil 10 na, yung 18 naging 19 na. So, approximately equal pala to sa 19. Sa previous video natin, nung sinagutan natin ito, ang nakuha din natin ay approximately equal to 19. Now, let's use the shortcut. 360 yan. Before that, ang perfect square is 324. After that, ang perfect square is yung 361. Then, alamin natin yung whole number. Gamit yung lower boundary na 324. Ano ba ang square root ng 324? It's 18. So, that will be 18 plus some decimal values. Okay? Alamin natin yung decimal value. 360 minus 324. That's 36. 361 minus 324. That's 37. We will divide these two. 36 divided by 37, it will give us 0.972 something something. Which means, pag atin tong ni-round off sa 1 decimal point is magiging 10. So, plus 1 na yun sa kabila. Kaya 1 ang rounded off nito. Therefore, makikita natin, 18 plus 1 siya. Kaya, 19 ang sagot. And yon, sana ay mas maging madali ang pagsosolve mo ng square roots, lalo na kung ito ay non-perfect square gamit ang shortcuts na ito. So, yun lang naman para sa ating video sa araw na ito. Ano? So, sana maging golden day ang araw mo. Ayan. So, sana ay may naitulong ako sa inyo mga Serjents. Yun lang naman for today. Bye! Numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumuhit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, pumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na umiyaw. At ang parang bahari sa may ulap na makulay. Nagtatawanan at may sariling buhay. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumuhit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, pumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na umiyaw. At parang bahari sa may ulap ng makulay. Nagtatawanan, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, pumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na umiyaw.
sumayaw, sabay-sabay